Have you received any? Yes, sir. This one. This. Okay. This is about thank you. Okay. Yeah. Yes. Asa IT? Katulad dito, ma'am. Diretso lang, katulad dito. Ewan, yan. Hello, my friend Amit. How are you, sir? Ando na, kinuha na ano, ni Sir Irfan. Duman siya dito eh.
Mamaya, bigay ko lang kay Dion. Pa? Bibigay ko na lang kay Dion mamaya. Sa 16. Yan yung replacement dun yung nasirang ano. Eh, iniwan lang dun sa may locker eh. Hindi na kinuha. Kinuha ko na. Sa locker aniwan? Ah. Sige. Ano na bang tawag niyan, sir? So ano yan eh? Para sa Singgisa, no? Oo, ano nga ba ang ano? Ah, Silence ba? sige, tama. Good afternoon. Hello.
Hoy! Doon daw yan sa 16, iniwan sa locker. Ha? Doon sa 16 daw yan. Saan iwan yan? Sa 16th floor daw. Sabi ni security, babae. Signage yan, di ba? Oh. Kanina ko ba ito? Ano? Kanina ba ito?
Afternoon. Busy sa work. Okay. Mamaya 4 PM, no? Tama-tama. Dalaw ako sa live mo. Premier. Sige, magdikitan lang kayo naman kayo dyan. Kasi nandito ko sa trabaho.
Ay.